Magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ihala. Shout out sa lahat ng mga kabisya nating may ka-LDR. LDR as in? Long distance relationship. Meron ka bang ever na naka-LDR? Wala. Ako din. Hindi kasi ako naniniwala sa LDR Hingi kasi tayo. Gusto po natin, correct. Gusto po natin, hahawakan natin, yan, ganyan. Oo. Pero ngayon sa sobrang tindi ng traffic sa Maynila, ang Pasig tsaka Quezon City, LDR na. Tama. Ilang oras yung traffic. Anyways, meron tayong isang tambalanisa na problema niya yung karelasyon niyang LDR. Na tuwing nag-aaway sila, ayaw niya na mag-usap. Gusto niya chat lang. Okay. Tapos, may mga sinend sa akin ng mga parang example ng mga chat nila na nagkakainitan ng ulo. Tapos ako talaga, hindi ko na tinapos yung basahin. Kasi una sa lahat, correct, una sa lahat, problema nyo yan, ayoko makadagdag ito sa migraine ko. Pangalawa, hindi talaga, naniniwala ako na ang mga bagay-bagay ay hindi nare-resolve sa chat. Tama. Kasi ang chat, iba po ang emotions niyan. Iba talaga 'yan. Akala mo galit, hindi galit. 'Di ba? Exclamation point, all capital, napindot lang pala. Akala mo yamot, hindi naman siya yamot. Tsaka may mga bagay ka na hindi ma-explain through chat. Correct. At tsaka na kailangan makita sa mukha mo. Yes, hindi tsaka talaga na kailangan ma-explain mo kasi maaaring dun sa chat sinabi may mga mo. missing na correct eh. Alam mo ba? Sira ulo ka pala. Kunyari, message mo, ganun. Ganun, sira ulo ko. Pero in your mind, na sinasabi mo lang is, parang wordplay lang siya. Wordplay lang siya na, ang crazy naman itong iniisip mo, parang ganun siya. Pero ikaw, ang dating sa'yo, so ganun, sira yung ulo ko. So hindi mo na ako pwedeng mahalin kasi sira yung ulo ko, ganun. Kasi nga, it's through chat. Yes, yan. So, pinaproblema niya na laging ganun yung ka-LDR niya. So, ang sabi ko talaga sa kanya, alam mo, feeling ko wala talaga kayo mareresolve na issue. Kapag ka lagi, tuwing nag-aaway kayo, i-chat nyo lang yung away ninyo. Hindi yan matatapos. Tsaka ang chat, sa totoo lang, nowadays, nasi screenshot. Tingnan mo, nasend nga sa akin eh. Or ebidensya yan, tapos kakalat pa yun sa Facebook. May mga tao din naman, halimbawa pag nag-aaway, ayaw nila makipag-usap. Meron din ganon. Then be it. Huwag kayong mag-usap. Huwag muna. Kalmado muna. Pagkalma natin, saka kayo mag-usap. Correct. Totoo hindi din yan. Galit, tapos chat, talagang marami talaga, may mga lost words yan eh. Kami ng asawa ko, as I went through and I still am going through the process of understanding him and siya din yung pag-intindi niya sa akin. Ang na-realize ko, mahaba kasi ako mag-chat eh. Pag meron akong gustong point na sabihin, talagang lahat ng mga points sasabihin ko. Ganyan. Siya, ayaw niya pala magbasa ng ganon. So ang ending, pag nakikita ko to sa mga niya, pag may mga kaaway niya, yung mga kapatid niya, pag nakita niya agad na mahaba, tas mukhang sumbat, long press, delete. So, yung effort mo na ma-express yung feelings mo, wala lang din. Kasi nga, dinidelete ng person concerned. So, ang sa akin, never na ako, nung nalalaman ko na ganun pala siya, never na akong nag-send ng mga mahabang message. If there's something that I really want him to understand at magkaintindihan kami, kailangan namin mag-usap. Kung ayaw niya sagutin yung call ko, ibig sabihin, mainit pa yung ulo niya. So, wag muna, kalmahan muna, ganyan. So, yung ganun, dapat ang communication is very, very important. Yan po yung purpose ng technology. Gamitin natin ng maayos. Gamitin natin ng video call, gamitin natin ng iba't ibang klase ng app. Ang dami na! Correct. Diba? So, yung ganun. Valid yung concern mo na problematic ka about it, ha? Kasi syempre, kung meron kang gustong i-express tapos ayaw kanyang kausapin about it, may problema siya sa may problema siya sa communication. Like sa atin, kahit nagchichika ka nga lang eh, parang napapagod ka mag-chat kasi may mga alam mong hindi ka ma-explain. Correct! Kaya, hindi, tatawagan na lang kita. Pero, correct. Pero aminin na natin, siguro ito,
as a psychologist for today, ang feeling ko, baka yung partner mo, mababa lagi ang social battery. May mga ganun na Yan. pagdating sa chat, talagang G na G sila. Pag Oo. tawagan na, may ganun na tatawag na, ayoko na, Ayan, ayoko may na, may ganon. Totoo, may mga ganon. May mga ganon talaga na parang, tatawag na, ayoko ng tawag, gusto ko chat. Oo. May mga iba din naman, ako tulad ko, tama kayo sa sinabi mo hindi enough or di naman kaya kung ayoko din siyang tawagan, voice message. Oo, yan. Kasi at least yung voice message, mas malapit yan sa katotohanan Correct. Diba? Kasi naririnig mo yung tono, alam mo kung galit siya o hindi, alam mo kung malambing lang ang lahat, ganyan. So ako, makikita mo yan, kunyari may mga chika kami, mga friendship. Pag hindi ko na kaya at kailangan may feelings, voice chat na ako. Ayan. Ay nako, itong Mars, ito ang sinabi, ganon. yung mga pagdiin yan. Yan, correct, So siguro, ang sinasabi ni Nicole, pwede mong pangunahan. Yan. Ano ba, i-chat ka niya, ikaw voice message. Correct, di ba? Ang Yung sagot ganon. mo, maiinis din yan, magbo-voice message din. Hanggang sa, siya din, mag-a-adjust na din siya sa'yo. Diba na, okay, voice message pala ang katapat. Dapat mag-a-adjust siya sa'yo, ha? Correct. Hindi pwedeng ikaw lang yung nag-a-adjust. Ganon. Parang naalala ko tuloy si Direk Badong Royales. 'Di ba na The late Direk Badong Royales, ang napakagaling na direktor sa drama ng DZRH. Pag gumagawa siya ng script daw, sabi niya rin dati, nakwento niya na yung pag laptop ang gamit, parang hindi ganun yung emosyon hindi Pero niya feel. pag typewriter, ayan. Opo, naabutan kasi namin yan. Kapag alam namin na puspusan na yung paggawa niya ng script kasi naririnig na namin yung manikilya, manikilya, typewriter. Typewriter. Oo, ganon. Yan. Kaya lahat ng script po niya, nakalagay po sa bond paper na nakatype. Ganon. So, may ganyan And hindi natin siya masisisi. That's his way. So, sa inyong mga magjowa, di ba, hindi lang para sa mga LDR, iba-iba tayo ng ways to express ourselves. At hindi pwedeng isang tao lang ang mag-a-adjust. Dapat kayong dalawa ay mag-a-adjust sa isa't isa. That's exactly the key word, mag-adjust kayo. Correct. Huwag niyong tanggapin na, ito Pero na ako. problema ka. Di ba? Parang gusto ko na lang siyang tanggapin, pero stress ka. Hanggang kailan sasakit yung ulo mo. So, dapat merong compromise in the middle. Tama. Naalala ko tuloy yung importance of kilalanin mo yung yung kapartner mo. Kilalanin mo kung sino yung karelasyon mo. Natatandaan ko dati, nung hindi ko sure kung nililigawan ako ni Ren, yung asawa ko na ngayon, or hindi. Kasi every morning, nagsisend siya ng mga messages na parang, ako kasi pag sinendan mo kasi ako ng message, iintindihin ko siya. May meaning, iintindihin ko talaga, in other words. So, meron siyang isang message na sinend na tungkol siya sa wag kang mag-assume. Parang friendship pala. Parang ganon. So ako, na hindi ako sure kung nililigawan niya ako o friendship lang ang cards namin. Affected ako. Talagang iniyakan ko talaga. So ganon. Ganyan, ganon. Tapos, biglang parang hindi ko siya pinapansin. Tapos takang-taka siya. Ba't hindi? Anong problema? May problema ba? Tapos sabi ko, hindi, okay lang. Sabi niya, hindi. Sabi mo sa akin, ano bang problema? Bakit parang ang cold, ganyan? Tapos sabi ko, balikan mo kaya yung message mo sa akin kaninang umaga. Tapos sabi niya sa akin, alin? Sabi ko, yung message mo kaninang umaga. Ha? Sorry ha, kasi gini-GM ko talaga sa lahat. Uso pa kasi dati. Uso ang GM. Ano po yung GM? Doon sa mga hindi nakaabot ng GM. Ang GM po is generic ba? O general? Message. General message. Ibig sabihin, it's a message sent to all. Sent to all yan. Sent to all of your friends. Yun yung usong-uso dati. Kaya nung kinukwento mo pa lang, alam ko na Sabi ko, GM to malamang. So sa kanya, wala lang. Hindi niya nga naintindihan kung ano yung malamang finorward lang din yun sa kanya. Yes, finorward. Correct. Finorward niya lang sa kanya, then finorward niya to all. Nagkataon yung send to all niya, kasama ako sa listahan ng send to all. Feeling mo ikaw lang pinadala. Totoo yun, Jex. Parang feeling ko, so ganon. So malabo pala ang lahat ng ito. Grabe na yung mga overthinking ko noon, Jex. Nagsayang ako ng oras. Na-scam na naman ako sa pag-ibig. Tapos siya, takang-taka. Kasi GM lang pala. So yun yung importance, yun yung sinasabi kong importance of knowing your partner. Yes. Kasi kung kakilala mo yung karelasyon mo,
hindi ka na magpapaapekto basta-basta dun sa mga sinend niya. Kasi alam mo sa sinili mong, send to all lang to. Yeah. Wala, malamang hindi niya naisip kung ano yung magiging epekto nito sa akin kasi sinend niya din to sa lahat. Grabe, na-amaze lang ko sa panahon natin mo yun. Yung send to all. Diba? Send to many. Parang mga ganun, may ganun pong feature eh. Oo. Diba? So, ayun, kaya simula nun, kapag ka nagsisend na siya ng mga messages, hindi na para laliman ko masyado yung sinesend niya. Kasi maaaring send to all. So, it's a message na para sa lahat ng tao. Huwag mong kaya single out. nagandahan lang siya sa Correct. pag-compose ng words. Tama. Hindi niya talaga. Maganda to, send nga. May nagdamdam na ni Kulian. May nagdamdam. Na-confused ang feelings. Feeling diba? niya siya lang pinadala. Kasi feeling ko, ako lang yung ka-text, di ba? Yun, so, yun nga. So, because I found out na ganun siya, hindi siya mabasa sa mga mahabang messages, ayaw niya ng drama, ganyan. Hindi na nag-work sa amin yung kapag magdadrama ako, tapos isusulat ko. Naku, hindi niya babasahin. Natandaan mo yung kwento ko last week? Yung 365 Reasons Why I Love You? Nahiwala siyang binasa, miski isa. Diba? So, ganun. So, next time, hindi na ako mag-e-effort na mga pasentimental ng ganun kasi hindi mo naman pala binabasa. Yeah. Which kinakailangan nating mag-adjust. Correct. Sa diba? mga partners natin. Yun. You have to know your partner. And dun sa nag-message sa akin, and your partner has to know you. Diba? Tama. Yung, hindi lang ikaw ang mag-adjust. Correct. Pareho kayo mag-compromise kayo. Tama. Yeah. Ako naalala ko lang din kaming dalawa kung gaano kami magkaiba ni Chris Chuper eh. Parang for a while, sobrang tindi ng pagtatampo ko pag hindi, nung mga bata pa kami kapag hindi siya nagre-reply, pag nag-text ako. Tapos na-realize ko, kasi later on, dinamdam ko yun, sinumbong ko pa kay Sir Jojo, yung boss natin. Sumbongera. Alam mo na, batang sumbongera. Sinumbong ko pa sa boss namin. Parang sabi ko na parang, sir, bakit ganun? Parang I'm giving my all out in our partnership. Ganyan. Tapos he doesn't even text back. Parang huwag ganang eklabo. Clingy yung Nicoliala. Clingy yung Nicoliala na hindi ko pa alam during that time na ang Chris Chuper ay introvert, nonchalant, to the highest level. Correct! Kasi tingnan mo 20 years later, di ba, ginawa niya pa rin sa akin yung gulatin mo yung partner mo, sabihin mong tatakbo kang konsehal nang hindi niya alam. Di ba? So yung ganun, and yun nga yung sinasabi natin it takes a lifetime to know somebody. Kasi kami, tingnan mo, akala ko kilala ko na siya. 'Di ba? Akala ko alam ko na ang lahat tungkol sa kanya. Yung pala hindi pa pala ako totally adjusted. Ayan. Kasi yun nga sinabi later on nalaman ko, sabi niya, "Nanay, kung hindi ko nire-replyan, ikaw pa." Si Chris po talaga yung to the highest level nonchalant. Halimbawa, Correct. may nasagasahan dyan sa labas. Ang pinakasagad niya na reaction, ganun ba? Oo, Kawawa ganun. naman. Kawawa naman. Yun, Tapos wala aalis na siya. Kasi nga ayaw niya, hindi siya ganun eh. So kung halimbawa, ikaw yung tipong clingy, affected much, ganyan, wala kang makukuha sa kanya. Tama. Kaya lagi ko sinasabi, ang galing ng mapapangasawa mo kung paano kanya magigets. Ay, nako. O siya, kanya-kanya po talaga. Siyempre, kami parang kumikinang. Isa pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!